What's up, mga anghel? So, di bali guys, welcome back again din sa channel ko. Kasama ko pala una-una kay ko na si James Brian. Yeah, gagawa kami ng prank ngayon. So, yeah, ready ka na ba sa prank natin ngayon? Ready na po. Bali guys, ang video natin ngayong araw ay ipaprank namin yung pinsan ko na kuya. John Bimbo Gonzales. Ipaprank namin yung kuya niya. Dahil kumalat niya salitang Momo Challenge! Boy. So guys, di bali guys, dahil kumalat na yung Momo Challenge, hindi ba nakakatakot to? Hindi ba nakakatakot yung bro? Yes. So di bali guys, ang video natin ngayong araw, ipaprank namin yung pinsan ko mamaya. Kung sakali gagawa kami ng 3M challenge, di ba? Kung sakali gagawa namin 3M challenge. So kami tatlo gagawa ng 3M challenge, pero di niya alam yung pinsan ko na prank namin siya mamaya. So dyan lang kayo dahil hinihintay pa namin yung pinsan ko dito na si John Bimbo. So ipakita mo ito yung prank namin mamaya. Gagawin namin siyang Momo Challenge. Yung mukha niya gagawin namin ng Momo. Yeah. Galingan mo gagawin kitang cameraman boy. Yung pinsan ko dito mga wala pa siya dito. Of course wala pa siya dito ngayon. Pero mamaya mga ngil. Kasi ganito kasi yan. Sinabi ko sa kanya na gagawa kami ng 3M challenge mamaya. Hindi niya alam na prank lang to. So yun, ay muna sa best friend ko na si Enrico. Bro, what's up bro? May gagawin tayong video bro pagkatapos na bro. So yun, dyan lang kayo. Stay here sa prank na to. So yun, dyan lang muna kayo boys. Takpan mo na boy. Galingan mo, kailangan masakis tayo sa prank natin ngayon boy. Gagawin natin siyang Momo Challenge! Yeah! Dyan lang kayo. So takpan mo na. 3, 2, 1, let's go! Bangya! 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 What's up, mga anghel? Anong oras na ba? So ano niya, 9:43 PM na mga anghel. Kaya yun, good evening sa inyo dyan mga anghel. Asa kuya mo? Sa likod? Nanonood ng TV. So yun yun. Yung pinsan niya, yung kuya niya, nanonood ng TV. Kaya pupuntahan natin siya. Sinabi kasi nga na gagawin ng 3M challenge. Pero hindi niya alam na Prank. kailan. May sorry, ready ka ba? Ready na. So huwag kami boy. So ready na kami. So, Ready na po kami. punta namin yung pinsan yung si John Bimbo. 3, 2, 1, let's go! Tara na. Huwag mong sabihin may prank lang to What? Yo. Bo, nandito po siya. Nanood ng TV. Ano ba yun? Ready ka na sa 3M challenge natin? Ha? Ready na siya? So sakali. Sakali boy, maghanap tayo ng Momo boy. Ready ka na? Ready na, ready. Excited ka na? Excited. Okay, boy. Excited na. Maghanap kami ng Momo challenge. Uy, dili, Momo lang, uy. Momo lang pala. Momo lang, maghanap ng Momo. Right. Alam mo na yung gagawin natin, ha? Oo, gagawin na. Uy, ito yung intro natin, ha? What's up, mga anghel, ha? 1, 2, 3, go. What's up, mga anghel? So, yun. Yeah, yun nga. Kung matagal na ako sa channel ko, kilala niya talaga si John Bimbo. At itong couple na to, si James Brian. So, yan, so, matutulog muna kami ng ilang oras. Siguro, mga 3 hours matutulog kami, Bo. Takpan mo na, Bo. 3, 2, 1, bye-bye. Ay, you go. What's up, mga anghel? Yun, yun nga, alas 2 na ng umaga, guys. So yan, ano ba So yan, gagawin na namin yung prank. Oh yeah, samahan niyo ako mga anghel. Let's go. Sabi ko sa kanya na dito kami matutulog sa bahay. So yun, nakatulog na siya. Tapos kami nagpa-alarm kami. Brian. Ay, kasapag pa yun. Hi. Yan.
Ginagawa mo. Napakapugi niya talaga. So guys, yung mukha niya kasi guys, napaka-oil kaya. Ginagawa mo. Binili ko itong mga 15 pesos lang, kaya alam niyo mga angel, yung mukha kasi ng pinsan ko, napaka-oily. What? Kaya what the heck, man? Ginagawa mo. Ginagawa mo. So yun na, tagumpay namin yung mukha niya, ginawa namin mumu. So alam niyo mga anghel, yung mukha niya napaka-oily, kaya yung pen na binili ko, hindi siya sumulat, di niya kaya talaga, nag-give up talaga. Oh, gigisingin namin siya guys. So yung mga anghel, dito ko lalagay yung camera ko dito, wala ka nakaset. Gigisingin namin siya, tapos sasabihin na namin na magsisimula na kami. So let's go. So yun, gigisingin na namin siya. It's a surprise! Hindi kami naman. Si Mangin, prank po namin siya. Abay, 3 challenge, abay. Abay, sakot, abay. Abay. Ibigay mo yung salamin, abay. Ibigay mo yung salamin. What the heck, boy? It's a prank. Abay. Ano masabi mo ba? Ano masabi mo sa 3M challenge mo? Bobo niyo talaga. Ako bobo, hindi kami bobo, no? Prank na. 3M challenge yun. Yee! What's up, mga anghel? So yun. Ayun ba 3M challenge? Okay lang yun, boy. Kamukha mo si Momo. Hindi ba, boy? Mukhang rin ako eh. So, anghel, yun prank namin today. So don't forget to like. Don't forget mga like, share, comment para updated kayo sa mga latest video ko na gagawin. It's a prank! 3, 2, 1, hey! It took one night, one try, and